Magandang araw sa ating lahat, mga amigo, mga amiga. So, ngayong araw na to ay magtatagalog tayo kasi nire-request ito ng ating mga subscribers na magtatagalog daw ako all throughout sa vlog na ito kasi sasagutin ko yung mga questions na pinag-ask or pinagtatanong ng ating mga friends and subscribers sa Facebook ko. So, ngayon, tayo ay magsasalitang ugat. Tayo ay magtatagalog. Pero babasahin ko muna siguro yung mga questions. Yung mga questions in Bisaya para ma-express ko sa ating ding mga Bisaya subscribers. Pero sasagutin ko siya, i-translate ko siya in Tagalog at sasagutin ko siya in Tagalog. Wow! Halak ka. So, pasensya po kasi hindi talaga ako marunong masyadong magtagalog. Bisaya po ako. I can express more when I deliver my piece in English or when I explain something in English. Bariyak ka. But kung Tagalog naman po, okay din naman kasi natuto din naman ako nung nasa elementary pa ako, sa high school at sa college kasi nagsasalitang ugat din namin kami. Anyway, so yun, wag niyo po akong pagtawanan. Kasi ganito lang talaga ako. Yung mga Bisaya na magtatagalog. Kaya nga, kung pupunta yung mga Tagalog dito, minsan naman, sorry, o diba? So, minsan naman, nagmi-mix yung mga sagot namin ng Bisaya, tsaka English, and less of Tagalog. Kasi nahihirapan talaga kami sa kalisod, mga ate, mga kuya, kung paano namin i-express yung sarili namin in Tagalog. So, hindi na natin patatagalin pa. O, di ba? Ang galing ko doon. Di ba natin patatagalin pa? Sasagutin na natin yung mga tanong nila sa Facebook. Kung new pala o kung bago pala kayo sa channel ko, guys, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at pindutin nyo din yung other than the subscribe button. Pindutin nyo din po yung bell para naman ma-notify kayo sa mga videos na i-upload ko pa dito sa YouTube. Mayo kayo! So, eto, babasahin natin. So, isi-skip ko lang yung first part, yung first na tanong kasi medyo censored siya. Ikaw talaga ha, Star. Medyo censored yung question ko. But move forward na tayo sa pangalawang tanong. At ito ay galing kay Chino Martin Dayang Hirang. So, si Chino po, isa po siya sa mga learners ko sa previous company ko. I'm very, sobrang proud talaga ako sa kanya kasi nag-start siya as an agent. Tapos, naging buddy siya, nagtuturo na siya or nagko-coach na siya ng mga ahente. At ngayon, isa na siyang mabuting TL pero naka-base na siya sa Manila. So, shout out to you, Chino. Naglo-look forward talaga ako na magkikita pa tayo muli. So, guys, pasensya na talaga. Hindi ko masyadong alam kung paano siya itatagalog yung iba. But alam ko namang naiintindihan nyo rin yun. Diba? So, there you go. Ito yung tanong ni Chino at babasahin ko muna siya in Bisaya. Sabi niya, kung papilion ka sa set sa imuhang ngipon, one seat apart or fill in the blanks. So, ang tanong niya, kung pagpapiliin daw ako, tama ba ako? Kung pagpapiliin daw ako sa set ng ngipin ko, one seat apart ba daw or fill in the blanks? So Chino, ang sagot ko dito ay doon na lang ako sa one seat apart, di ba? Kaysa fill in the blanks. Kasi kung one seat apart, at least hindi kung yung isang ngipin mo may bacteria, hindi siya matatransfer sa isang ngipin kasi nga may pagitan, no, di ba? Kaysa mataas or ano ba yun? Parang malayo yung pagitan. Parang hindi naman yun kaaya-aya sa mata.
ng ibang tao. So, doon na lang ako sa one seat apart. Di ba? Siniseryoso ko talaga yung mga sagot ko, no? But anyway, ito. Ito yung pangalawang tanong at ito naman ay galing kay Mark Inclino. So, si Mark Inclino naman, guys, presidente siya ng Hyundai Ion Club of Cebu nung nag-join kami dati and sobrang bait na taon to. And shout out to you as well, Mark. So, salamat sa question mo na to. Sabi niya, unsaon pagdaog sa loto kung dili ka magpusta? So, in Tagalog po, paano ka daw mananalo ng loto pag hindi ka naman nagpupusta? Eh, paano ka talaga mananalo doon? Diba? Ikaw talaga, Mark. But, alam mo, sobrang blessed ka siguro pag nanalo ka ng loto pero hindi ka talaga yon hindi ka talaga mananalo unless magpupusta ka, di ba? So you have to, parang gano'n lang yon, parang hindi ka pwedeng hindi ka makapasa sa exam pag hindi ka nagtutuon. Parang mali, di ba? Naisip mo talaga na mali talaga yun. Pag hindi ka nag-aaral, di ba? Unless na siguro pag palagi kang nangongopya sa mga classmates mo, di ba? Meron din kasing mga classmates hindi na pagkukopya. So, diado ka doon. Pero dapat ka talagang mag-aral there. Hindi ka lang talaga mag-aral para makapasa. So, kayo mga kids dyan or mga nag-aaral pa, kailangan talaga mag-aral para makapasa. Huwag kayong umasa sa mga katabi nyo kasi hindi mabuti yun. Ginagawa ko rin din dati. Especially sa math subjects, mga algebra. Ngayon, hindi ko na talaga alam kasi puro kopya lang. Anyway, so there you go, Mark. That's my answer. I hope na nasatisfy ka doon. Kasi seryoso ko talaga yung mga sagot. So, ito naman, ang pangatlong question ay galing kay Roman Carlo Magalion. Ito siya. So, si Roman Carlo Magalion, isa naman siya sa aking mga learners dati sa previous company ko. Sobrang galing din ng taong to. Ang tanong niya, ngano ang W, dili double V ang pagka-pronounce. So, bakit daw ang W ay sinasabi nating W na para naman siyang dalawang V? Tama din naman, no? Kasi, siguro, pag pronounce mo siyang VV, parang, ang pangit naman, di ba? Parang, ang pangit naman niyang, sa tenga, di ba? So, ginawa na lang W. I don't really know if that makes sense. Pero, yun po yung sagot ko. Sabi, VVXYZ, parang pangit, di ba? So, dapat W na lang para kaya-aya sa ating mga pandinig. Ewan ko sa iyo, Mark. Anyway, so that was a good question. Ito naman, ang next question natin ay galing kay Mark Orville Cañete. By the way, guys, si Mark po ang nag-sponsor sa atin ng Body Hat shirt. Sobra akong thankful sa kanya. Excited na talaga ako na ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung shirt. Meron tayong launching na gagawin. Meron talagang launching tayong gagawin. So, sa vlog na yon ay sasabihin ko din kung ano talaga yung saan nanggaling ang badiha. Diba? At bakit ako napunta sa ganitong larangan? Diba? Ang galing ko doon. So, ito yung tanong niya. Unsaon nimo kung walay papel sa bukid niya, kabanglahon na kay kas pilaan. Pila-pilan. Anyway, so ito yung tanong niya. Ano daw ang gagawin ko kung walang papel sa bukid tapos nalilibang? Natatae na ako. Ganon. Alam mo, Mark, kasi Boy Scout naman talaga, alam ko kung anong sagot nito. Kasi nung dati, tinuturuan kaming magkalkal talaga. Magkalkal kami, tapos kuha kami ng dahon. At yung pagpapahid namin sa, alam mo na kung saan yon. Pwede ka ding maghanap-hanap. Baka pwede ka magamit. Newspaper doon. Or merong mga tanim naman. Mga tanim. Wag lang tanim bala. Pero may mga tanim din naman na pwede mong magamit. At, pangpunas doon. O, diba? Siniseryoso ko talaga to. Bariyak ka.
Anyway, so ito naman ang susunod. Galing naman to kay Tonsky Perez. Ito, kaibigan ko din ito. Mabait na kaibigan to. Sabi niya sa akin, tinuod nga kung ang kwarta mo tangan og joy mo last og 1 week. So, tatagulugin ko po. Sabi niya, totoo ba talaga na paglalagyan mo ng joy, yung panghugas ng plato, ang pera, aabot mo ng last week? I-try mo kaya, Ton. I-try mo kayang lagyan ng joy, hindi, yung pera mo, at aabot ba siya ng 1 week? Parang hindi naman ata, parang bubula lang, di ba? So, kung gusto mo nga abot yon, hindi mag-limit ka ng budget mo or mag-limit ka siguro sa mga gastusin mo para aabot siya ng 1 week. Di ba? Seryoso talaga yung mga answers dito. So, salamat, Ton. Shout out to you as well. Next naman ang question ay galing kay Samantha Blanco. Si Samantha naman, isa siya sa aming mabuting HR sa dati kong kumpanya. So, very pretty, petite siya, very sexy as well. Very happy na din siya ngayon. Ang dami kong very din. Happy din siya sa bagong love life niya. Di ba? So, shout out to you, Sam. So, sabi niya, unsay Tagalog ani, square root of x raised to the power of 10. Sam, muna akong tubag ni mo ha. Pastorya lang jud ko. Okay? Ayaw jud kong pangutan na ani mga square root. Kung imo kong patagalogo na ni nagsakit lang gani akong ulo atong sa una mag-answer kung mga ingani, imo pa jud ipatagalog sa ako. Matod lang ko laway. Napit ko nimo matuk-an Sam ha. Ikaw imo nang problema o sige kung imo na imuha ng pangutan ay kay tubag. Di ba? Hindi ko talaga alam, Sam. So, pasensya na. Hindi ko nga alam parisukat ng X sa taas ng puno ng mangga. Sa taas ng ano ba yung power, yung kapangyarihan ng 10. Ambot lang, Sam. Okay? Ewan ko talaga sa'yo. Ikaw na yung sumagot dyan. Anyway, so meron, ito po yung last question na galing naman kay J. Roger Garcia Turoturo. Isa siya sa mga learners ko dito. Hindi ko naman talaga siya naging learner, pero kasamahan siya ng mga learners ko dati. So, naging friend ko na din siya. So, shout out to you, Jay. Ito yung tanong niya, pwede ba uminom ng Coke kapag coffee break? Ito, parang nakita ko na din ito sa Facebook at nasali ko ata ito sa isang vlog ko. Kung pwede ba tayong uminom ng Coke kapag coffee break? Pwede yun, Jay. Kung gusto mo mag-tea, kung pwede mo mag-coffee, or mag-Coke, or anything na gusto mo, or maglampanog ka sa break mo. Wag lang pala yun kasi nga nasa trabaho ka pa nun. But pwede ka nang pwede ka rin kumain, kaya nang gawin mo. Ewan ko lang talaga kung bakit coffee break ang tawag. Siguro dahil majority during break time nagko-coffee tayo. O, di ba? Ewan ko ba yun? Anyway. So, salamat talaga sa mga nagtatanong. Na nag-hope ako na marami kayong magtatanong sa video or sa comment section, but I hope na kayo din ay nasiyahan at natutuwa sa video na ito. So kung gusto nyo tong video, huwag nyong kalimutan na i-click ang like button at i-share nyo naman po sa mga friends nyo para alam din nila kung paano sasagutin ito. Joke lang kasi katuwaan lang naman ito. But salamat talaga sa tingin ng salamat talaga sa well, thank you so much for watching, guys. Okay, thank you so much for watching this video, and let's just really spread positivity and be happy. Kahit anong mga unos na nangyayari sa ating buhay, dapat pa rin tayong tumawa at maging positive all the time. So, salamat for watching. Salamat sa pagbisita sa channel ko. Thank you so much, guys. This is again EJ, your buddy hat guy. See ya!